Ugugas lang ang kaldero, marunrunot pa di ramay nan, kauugas kas kada kalalaban. Kapay, wanti alam ka niya na, lalo mo nga tayo sigit mo. Ibigay mo kung ano mababakan na, at least ako nagibabaw ka Sumamba ka pa lang. Mayati, ugas na di. Ano yun? Kaldero. Ya. Kakalagtaraw ka manong kaldawal. Ang panay. Lakay! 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 Among rumorti witeng? Ikaw na ba kahit numero? Alam nga mga litra. Sukis ti saban, nangabakak. Talaga ba kahit nangapak ka? Wan, adin patayak niyan di kalman. Talungo tumbo ka dyan, di ba? Inang! Madya na tayo ang bakit. Sukis ti sabam, apay nga mading nga tinayaan. Kung madya nga rin naabutan di ka abo bakit na nagpartak mo di pataray na. Ay, mutalang ka talaga. Sula nga namak ka dyan yan. Kanang mabaling ko bakit? Madya ka rin natayaan. Sulit kang tulong sumarunan ah. Tumaminsan, di kay babon nagtayan, siyak tulatan. Kundi si kalat ako matayag-tayan. Apay ka nang ibaw nakpay. Nyalakid dagit yung agasawa na ya, bigbigat, agririri kayo manayin. Sika mga babae, ata lang iwan mo timang mangay. Di kalamasan kinilakay mo ugugas lang ang kaldero, marunrunot pa di ramay nan, kauugas kas kada kalalaban. Yaman ka, tanaanos ta asawa, nung sa bali lang, baka tinalawan ta ka. Baka malpas sa agugas ato, damdama, aglaba manin, kas kada agdalos taon nigbalayaw. Baka nubunbunasin pa yata, baka paglutwin pa yata, habang agawawair. Nag-iimas nga biyagay, nusala ni Andres, pinatalo ka. Panawam nga nila kay Mutan, tamalpas nga dago sa tararamay din na. Kapay, wanti alam ka niya na, lalo mo nga tayo sigit mo. Nadali ma. Ni, ukis ti sabanan. Binagbaga na da tao. Oh, no! Guro ka man ah. Kita man palaing mo. Ukis ti sabam. Apay kinasimo ni bagat ka. Damdama, outside di ko lang buwa manan. Gusto lang, agpas kayo umit madi nga inaldaw. Hoy, sika, ukis ti sabam, naglaing ka nga sumawa. At pati kong kurap. Makasawa ka man, kaslad dati asawa mo. Bago kagsawa, agasawa ka pa tamong ti bagbagan. Kidumting to na tamit ti aldaw Di kayo mo sikat agasawa, no riduwa impay. Sardan kang nanay. Ukis ti sabam, rumasong ka pa lang. Sumababa akang ka ka. Ibigay mo kung ano mababakan na, at least ako nagibabaw ka niya. Sumamba ka pa lang. Tangsit mo ading babae. Ukis ti sabam, rumasong ka pa lang. Naabak lang ang waiting town. Ukis ti sabam, di kag sumsumli dito yan Bibiyang ko, rin nabak ka waiting. Kapag naman, suwal-suwal kayo. Ukis ti sabang nga bakal. Pinapudot naman bigbigat ay ulo ni bakit ka. Pati tao may dama yan. Dama lang point ni Baak na. Lakay! Lakay! Apo, lalo na pinapudot ulo ni bakit ko. Ukis ka bang baka? Lakay! Ay bakit? Umubasol pa bakit? Ibak na mo nagbaga ka dyan. Mo, basol mo. Tsaka tama mo yung baga ni Baak. Ang kapila dyan ituloy ko atan. Baka ikwento na nga, nandereng ka. Sigurado ka bakit? Pakagurigur ka man. Nagina pa yung agos at ta. Yaki din nila kayan. Aguga sa alang, aguri-gura kain. Kagidi dyan ugan. Sigurado ba ka ta?
Tuloy ko data na ha. Wow, sige. Hindi, tikas to yun. Ayos. Ayos. Lalayin talaga dumiskarte ni Baka. Agul kami dita, Raynak. Sigurado, nakay na naman nila kay ko. O siguro may bagbagan ni Baakon. Lalo na tagitag bay buya. Ano Andres, may malaji style ka o? Kamu na, may tayo naramid mo. Ano kasi tapang hindi arak jayay. Gawin na, tatay pay. Ano pa ikakuha mo dito may katuyon. Tatabang tiket kau. Sige, Raynak pa. May ati ugas na di. Ano yun? Kaldiro. Ya! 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 Dito lapit. Wah! Bang, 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 bang. Dapat eh, pablik.